Loris Jane Ruiz, Yes. pagsalaan dagiti may tibagin na sumala ako. Sabay kong mabiyang ko daindengan Untunod agayan ka Sanataan na igamen iti ayang Anagtamon Gaunggan ko'y puso Langit iti kaya nigaken ka When sika ininararapa ako Napatin ka to'y pusong henarikna Diyan kaya lumapuka ka tenan Sika laeng hiinay ayan ko Itita hentiyak na nayon Sika biyag ko makaiga po No abay nalagsang tinubong ko Sika laeng hinay ayat ko Sika laeng usal na to'y biyak ko Napating ka dito'y puso When sika dinayayan ko Langit iti kaya nigaken ka When sika ininararapa ako Napatin ka to'y pusong henarikna Diyan kaya lumapuka ka tenan Sika laeng hinay ayat ko Itita hentiyak na nayon Sika biyag ko makaiga po No abay naragsang tinubong ko Sika laeng